iral na katulad ng ginagawa ng mga kumakandidato ngayon, putik ang magiging demokrasya natin. Yung mga vote buyers po ay vote killers, kaya ayaw ko sumali sa politikang putik. Kaya iniwan ko yung pagkakandidato. Meron pong pinakakalat na balita na ako raw ay nagbitiw sa pagkakandidato bilang congressman para kay Gigi Agabao. Ako, ano nang magiging influensya ng si Gigi sa akin? Eh kutong lupa ang tingin ko yan sapagkat vote buyer ho yan eh. Inihabla ko nga. At kapag napatunayan na siya vote buyer, ang parusa rin eh, disqualification from public office. Nagpapasalamat sa inyong pagsuporta. Kung gusto niyo ako iboto niyo ako para sa sinasabi niyong protesta namin ito laban sa mga vote buyers. Kahit na hindi na kandidato si Senator Alvarez, ibinoboto namin para hindi makuha ng ninuman yung kanyang boto. Yung kanyang boto ay laban sa mga vote buyers.